Yan guys, unboxing ulit tayo. Sama natin. Yan guys, bumili ulit ako ng ganito. Hindi lang pang paporma sa motor, nakakatulong ko. Yan siya guys, yan, chain roller para ma-stabilize yung pagalog ng kadena. Malaking tulong to guys, para hindi agad lumuwag yung kadena nyo, tsaka hindi, pag nalubak, hindi tumatalon-talon yung kadena. Yan, color gold yung kinuha ko. Marami sa Shopee tsaka Lazada to. Dati may ganito na ako. Pinatanggal ko lang nung nag plus 2 swing arm ako, pero ito, bumili ulit ako ng gold na kulay pang stabilize ng kadena natin. Natin. Naka-tape pala. Yan siya guys, may kasama siyang bolts. Yan, Allen type. Ito yung roller niya guys. Ito yung nilalagay dito. Yan. Ito yung lock. Yan siya. Yan. So far so good naman siya. Yan siya guys. Yan, update ko kayo pag pakapakabit ko na siya. Yan siya guys. Sa Shopee tsaka Lazada meron ito, pero sa Shopee ako order. Yan siya guys, update ko na lang kapag kakabit ko na siya.